Ito po si Governor Nonoy Andaya. Si Kuya, manatang ni Governor. Siyempre, yamin po si Mayor Chiqui Fedebella. At supporters ng Community Sur. Yamin po dyan ang Councilor ng Kabunay, si Frederick Abate. Sa mga aking ng Camarines Sur, yamin po ang kasunod na Councilor, Mayor Labio. Nakinan pa. Miss ko naman na ito eh. Remember yung suka? Always ask me what words I say, and tell me you understood. Every single day, so always
mga pahiling mga tao na mag-drums. Ginamit nila. Palapakan na natin. Palapakan mo, Vice Governor. Maraming salamat. Sarap pala. Pero yung obra. Kaya sulitin ang tawag mo libre. Hindi na naman makikasurat. You have made me what I am. There's so many ways I want to say. Let me hold you in my arms for so many years and now you have come into my life. Maybe